everyone! I'm Kristine at welcome po sa aking channel. Gagawa naman po tayo ngayon ng nilupak na kamoteng kahoy. Napakasarap po nito at swak na swak sa bulsa. Pwede po ito sa kahit anong okasyon, madaling gawin at pwedeng inegosyo. So stay lang po kayo dyan and watch until the end. Gagamit po tayo ng 1 kilo ng kamoteng kahoy, balatan lang po natin at hiwain. Ilubog lang po natin sa tubig ang ating kamote para maluto ng maayos. Pakuluan lang po natin ang kamoteng kahoy over medium heat hanggang sa lumambot. Tanggalin din po natin yung parang ugat sa gitna ng kamoteng kahoy. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please huwag mong kakalimutan na mag-subscribe at pindutin ng bell para ma-notify po kayo every time na may bago tayong mga recipe. Durugin ng kamoteng kahoy gamit ang tinidor or potato masher. Gagamit po tayo ng 1 can ng condensed milk. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong brand. Maglagay din po tayo ng 1/4 cup ng melted margarine at pwede rin pong butter. I-mash lang po natin ulit hanggang magsama-sama lahat ng mga sangkap at maging smooth.
Lagyan ng margarine ang tray at pwede rin po kayong maglagay ng dahon ng saging. Ilipat ang cassava mixture sa ating tray or granera. Pwede po kayong gumamit ng piping bag para pang design sa ating nilupak. Ito po ay optional lamang. Pwede nyo rin pong gawin yung ginawa ko kanina gamit ang tinidor. Lagyan po natin ng grated cheese sa ibabaw para mas creamy yung ating nilupak na kamoteng kahoy. Pwede rin po kayong maglagay ng dinurog na mani sa ibabaw. Mas masarap po ito kung ilalagay nyo sa ref at palalamigin ng at least 30 minutes to 1 hour. Sa mga nagtatanong po ng kumpletong sangkap, nilalagay ko po siya every end of the video at meron din po sa ating description box below. Sana po ay nagustuhan nyo ang video na to. Huwag nyong kakalimutan na mag-like, comment below, at subscribe. Thank you for watching!